Ngayon ma'am, paano natin malalamang activated na? Pag ito po nag-steady, wait. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is I-share ko sa inyo guys yung step by step process na kung paano ako na-installan ng internet sa Converge. The next day. The next day. The next day. Few moments later. Ngayon ma'am, paano natin malalamang activated na? Pag ito po nag-steady, wait po natin na. Pag nag-steady po siya, tapos nag-ilaw po internet. Either mag-steady po ito, tapos ilaw din po ito. After nun, pag umilaw siya ma'am, kukonek ka lang. Nasa likod po yung pangalan sa password. So, isang 2.4, isang 5G. Pag yung cellphone natin is nag-release po ng 2020, makikita po natin itong 5G. Kung bababa naman po, yung 2.4 lang po. After nun ma'am, kiklik mo lang yan pag nag-open ka ng wifi. Yung password natin simula sa 2 hanggang J. Kung ano po nakasulat, gagayahin lang po, maliit, malaki. After nun ma'am, pag na-connected ka naman, magsisend ka po sa akin ng speed test sa Messenger. Sa inyo po? Opo. Papa-add na lang po ako sa Messenger para sa speed test po. Di ba wag natin bubunutin naman? Oo.
6 hours later. The next day. The next day. The next day. The next day. Super dali lang niya guys, kaya kung taga Las Piñas ka, ilalagay ko sa description yung contact number ni Sir Eli at agad-agad mo siyang kontakin para makapakabitan ka na. Go na Mars! Salamat po sa panonood. Hanggang sa aking next video, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para ma-notify kayo sa susunod kong videos. Bye! Ganda.